Ay, nako. Kami na inom good heart. Isa lang ba? Resource ba isa? Isa lang? Kan na? Wala. Talamig ka na. Ba, right? Oh, lamig kayo ba yun? Dapat di ba? Kaya ba? Pasa na kuminom ba yun? Tawa sa ang resource. Oh, bay! Bay! Kapit! Bangat bay! Yan na. Paspas ka tayo bay. Paspas at mga inom bay kay palipay na tayo. Good. Okay bay. Paspas ka lang tayo bay.